Narinig nyo na ba to? Tamang pagpapaaraw, di ba? Uso sa atin yan. Pag nagpapaaraw, may benefits ba? Sa matanda, sa bata. Isyo shortcut ko na sa inyo, ha? May tulong ang nagpapaaraw. Pero, uulitin ko, konting araw lang. Dapat, ang recommended nga, mga 15 minutes lang ng pagpapaaraw sa umaga or sa hapon. Huwag tanghaling tapat. Pag hindi nagpapaaraw, hindi mo makukuha yung benefits. Pero pag lumampas ka sa 15 minutes, tanghaling tapat, marami ding side effect ang sobrang pagpapaaraw. Kaya pag mas matagal kayo sa 15 minutes exposed sa araw, kailangan na nitong mga sunscreen, salamin, mga hat, may mga baru pa na may mga UVA, UVB protection para makaiwas doon naman sa side effects. So, pros and cons yung yung exposure sa sunlight. Tingnan natin na. Ah. So, depende to sa inyo kung kailangan nyo ba yung benefit. Pag na-expose ka sa morning sun, 15 minutes a day, magkakaroon ka ng vitamin D. Di ba? Vitamin D, pampalakas ng buto. Mahirap makuha yung vitamin D na yan. Although, meron din yan sa ilang isda o sa itlog, meron din. Pero, more sa sun yan. Pampalakas ng immunity. Di ba? Pag sa umaga, nagpapapawis ka. Uh, maganda sa mood. Yung mga nadidepress, nalulungkot, maganda nagpapaaraw. Kasi nga, pag kulang ka sa araw, marami nadidepress dyan. Okay? Can cure depression. Maganda sa mood yan, sa mga may nervyos. May mga sa balat, merong benefit, may risk. Papakita ko mamaya. So, panang-expose tayo sa araw, pag pumasok, syempre, nakikita ng mata natin, Bawal lang tumingin sa araw diretso. Okay? Pag direksan o tanghaling tapat, masama sa mata. Pwede masira 'yung mata, pwede magkaroon ng katarata. Pero 'yung morning sun lang na nakikita mo lang may araw, nalalaman naman ng utak natin ay may araw na exposure. Eh. So, ang nangyayari sa utak natin, nagpo ng serotonin. Ang serotonin, happy hormone 'yan. Maganda 'tong serotonin. Ang mga taong depressed malungkot, may mental problem, mababa ang serotonin. Gusto mo siya ipataas para sumaya kayo. Isang paraan na libre nagpapaaraw sa umaga. Okay? Ngayon, papano kung wala ng araw, madilim na. Pag wala na nakikitang ilaw, ang mata natin, ang gagawin ng utak natin, magpoproduce ng melatonin sa gabi. Kaya gusto natin sa gabi madilim, mag-produce ng melatonin, pampatulog to eh, pampaantok. Ganyan tayo ginawa ng Diyos. Gusto ng Diyos sa umaga, expose tayo sa araw, tataas ang serotonin, maraming tayong energy, magtrabaho. Pag gabi na, madilim na, dapat wala ng ganong ilaw. Hindi ka na ma-expose sa mga neon light sa gabi para isip ng utak mo, ah, gabi na, mag-produce magpro na ako ng melatonin, magpapahinga na yung katawan sasarap ang tulog mo dito kung madilim sa gabi. So, morning, araw, sa gabi, dapat madilim. Ano pang ibang paraan para tumas ang serotonin, itong happy hormone, tulad ng sinabi ko sa inyo, exposure sa araw, 15 minutes lang, ha, huwag sosobrahan. Saka dapat either very early morning o sa hapon na konti na lang araw. Exercise, pampasaya din yan. Anti-depression, stress management, mga healthy foods, pwede rin yan. Pag nakakakita ng araw, more serotonin, more energy ka, mas masaya, better mood. Okay, may mga bansa yung mga sa winter, pag winter nalulungkot sila eh. Oo, pag umuulan, pag winter, pag malamig, uh, nagkakaroon ng depression. Kaya pag na-expose sa araw, mas masaya, better sleep at night. Yan. So, meron pa nga ibang mga sakit pag wala silang araw, meron pa silang light therapy. Hina-expose pa sila eh. Meron, pa, meron mga ganyang makina para ma-expose lang sa araw para gumanda yung mood. So, ang serotonin, magandang hormone ito, nakukuha rin natin pag na-expose sa araw. Better sleep, maganda yung mood, maganda rin sa buto at iba pang benefits. Yan, no? May tulong ang exposure sa sun, major depression pag yung nireregla, umiinit ang ulo, may tulong din daw. Ayan sa mga buntis, bagong panganak na nalulungkot, uh, yung parang baby blues, ayano, may tulong din yung araw. Sa mga may anxiety attack, may panic attack, maganda rin nagpapaaraw. titingin sa mga mga magagandang tanawin. Okay? Other benefits, tulad na sinabi ko dito, 5 to 15 minutes at dapat maarawan yung kamay yung paa o yung, yung leg. At least, pero 5 to 15 minutes lang. Kasi po, nagtakip ka rin totally, hindi mo rin makukuha yung benefit kasi pumapasok sa balat natin. Okay? 15 minutes lang. Ngayon, kung nagbe-beach ka, okay, mas matagal sa 15 minutes, nagsuswimming ka, eh so sobra ka na sa araw. Ayaw mo naman lumampas ng 15 minutes. Kaya kung lalampas ka na ng 15 minutes, kailangan mo na ng sunscreen. Kailangan mo na ng hat, kailangan mo na ng salamin, di ba? Kailangan mo na maglagay ng mga sunblock para hindi ka masobrahan sa araw kasi baka hindi mo na makuha yung benefit, baka yung side effect na makuha mo. Dito muna tayo sa benefits, sa mood, pampatigas ng buto. Okay, exposure sa araw, vitamin D. Pag nagpapa-araw 15 minutes, ito nga pag naka-swimsuit to oh, tumataas ang vitamin D level nila. Yan, pag kulang ka sa vitamin D, may osteoporosis, sumihina ang buto. So, sa mga senior, pwede rin magpaaraw. Skin cancer, pro and con. Okay? Pag sobrang araw, tumataas ang risk for skin cancer. Lalo na sa mga puti, sa mga Americans, Europeans, mas mataas ang risk nila sa skin cancer kasi maputi sila eh. Pero pag sa Pilipino, mas kayumanggi, mas dark ang skin nyo, may benefit nga. Swerte nga yung maiitim eh. Less prone sila sa skin cancer. Tsaka pag mas maitim kayo, parang may sarili kayong sunscreen. May parang may sarili kayong sunblock. Hindi gaano nakakapasok. Pero pag konting araw lang, parang may benefit yung konting araw eh. Dito sa mga ibang cancers. Dito lang sa skin cancer, masama ang sobrang araw. So, ang UVA, UVB, pag nasobrahan ka na nga nito, causes skin cancer, yan mga negative, nakaka-sunburn, at iba pang mga nakakatanda pag sumusobra sa araw. Another benefit, pwede sa mga psoriasis, yung iba pinapaaraw, psoriasis, may eczema. Yan no? mga dermatologists. So, pag ito ang mga sakit mo, kung sakit mo, depression, psoriasis, eczema, o kulang ka sa vitamin D, pwede magpa-araw, 15 minutes a day, o baka a little longer pa. Pero kung ang takot mo naman ay ibang sakit, okay? Kung ang ta ito. kung takot mo mga skin cancer, o yan, kung iba ang kinakatakutan, ay natin kumulubot, eh yun, magbabawas tayo sa araw. Ano pinakamagandang exposure? Sabi nga, huwag lalabas pag alas 10 na ng umaga, o alas 4 ng hapon. Kasi matindi. Yeah. O, 10 a.m. to 4 p.m. masyado mainit, masosobrahan ka sa exposure. Actually nga sa Pilipinas, sa atin, 9 a.m. mainit na eh. Sa atin, dapat magpapaaraw tayo hanggang siguro hanggang 8 o'clock lang eh. Tapos sa hapon, dapat mga alas 5. Kasi 4, 4 o'clock, ang init pa rin sa atin yan. Sunog ka pa rin dyan. So, sa akin, earlier than 9 a.m. and 5 p.m. to 6 p.m. yung konti na lang araw. Afternoon sun, pwede rin. Ano ang possible side effect? Pag nasobrahan ka naman sa araw, pwedeng magkaroon ng mga sunburn. Yan. Ayan, oh. Ito pa mga side effect. Pag nasobrahan, lalo na pwede magkakatarata, ay damage, Kaya, kailangan may salamin. Skin cancer, tumataas aging, pumapangit yung balat pag laging bilad sa araw. Heat stroke, pwede rin. Sunburn. Ito, oh, tingnan nyo. Oh. Sobrang araw yan. Actually, ako, burned din ako melasma eh. Di ba? Minsan, nasa kotse, di diba? na ako nakaka-sunblock, di ba? Na-expose eh. Di ba? Sa kotse, expose ka rin eh, no? Melasma. Oh. Sa araw yan. Ito, oh. age spots, sa araw din yan. Ito, tumanda siya sa araw, oh wrinkles, nagpe freckles, ng gumagaspang, may spider vein yung muka, naggumagaspang, nagsasag yung skin, lahat yan exposure sa araw. Nasobrahan ng araw. So nakita nyo, sobra masama, kulang masama din. So dapat sakto lang. Kaya konti lang. Actually, konting sun exposure lang kailangan natin. Mainit naman dito sa place natin. Tapos isa pa, kung kayo ay light colored ang skin, maputi o nagpapaputi, mas prone ka dito sa mga sakit na to. Kaya actually, okay nga, mas ma kung dark ang skin nyo, pasalamat nga kayo eh. Yung mga mas maiitim, mas hindi sila kinukulubot. Pero sila sariling sunblock, mas maiitim, less skin cancer, less kulubot, mas maganda nga yung balat. Mas maputi, mas, naga mas kumukulubot. Pag expose sa sun, hindi rin maganda sa mata, nagkakakatarata, pwede mas sunburn, at meron din nagkakaroon ng laman-laman tumutubo sa mata. Okay? Skin cancer, tumataas din. No? Sino ang prone magkaroon ng skin cancer? Mas maputi. Yung mga Americans, Europeans, yung mga blonde hair. o oh, uh, laging exposed sa araw. May family history na skin cancer. Maraming nunal maraming nunal at mabilis ma-sunburn. Kung mabilis ka ma-sunburn, may higher risk ka rin for skin cancer. Ayan. Kaya iwas tayo sa sobrang exposure. Ayan, no? kung magpapaaraw kayo, 15 minutes lang. Ay, kung swimming sa beach, kailangan mo ng sunblock or sunscreen. Tingnan nyo, ha? pag wala kayong sunscreen, yung exposure nyo sa araw, palagay natin 100 photons, pasok lahat yung 100 photons. Pwede ka masobrahan sobrahan mas sunburn. Okay, sobrahan baka magkaroon pa ng skin cancer. Kaya nga kung lampas ka 15 minutes sa araw, lalo na kung medyo tanghali pa, pag nag-sunblock ka ng SPF 15, imbis na 100 papasok, 'no, 93 na block niya. Eh. Tatlo ay 7 uh, lang ang pumasok, konti lang. O. Kung ang SPF mo 30 or more, tatlo lang ang pumasok ng galing sa araw. O. 97 na black niya. Kaya importante talaga ang sunblock. Lalo na sa mukha natin. Sun exposure, pros and cons. Better sleep, less depression, pagpaganda ng buto. Maganda yan sa immune system, pampalakas. Pero pag nasobrahan, hindi rin maganda. Lalo na kung nasa beach kaya Kaya nga dapat may sombrero, may umbrella, may baro ngayon na may UVA, UV, UVB protection. May sunglass ngayon na may UV protection. Ayan, o, wide brim hat at SPF na at least 15 or more. Sana po nakatulong ng video natin. Maintindihan nyo yung benefits and risk ng sun exposure. Salamat po.